Guys, may Samsung tayong washing machine ngayon guys. Ito yung problema niya guys. At pindutin mo ito, pindutin mo yung mga keep at case niya. Okay naman siya guys, pero ayaw gumana yung yung ayaw mag-react po. Kaya pag press mo yun, okay naman yung niya, function, pero ayaw mag-react yung pag-start mo. Lahat guys wala. Kaya ito gawin natin guys. Ito pala yung model niya guys, oh. Model ng washing machine natin. Yan. Balik natin. Start. Yan na. Natin guys, oh. Good naman siya, pero ayaw mag-react yung motor at lahat guys. Yung pag-start niya ayaw mag-react yung sa tubig. Yan, gawin natin ito, buksan at palitan natin ng bagong board. Kung gumamit ng guys, yung universal board, kasi mas maganda pa rin yung original na board niya, yung ilagay para hindi ma-deform yung niya, yung mukha, maganda pa rin. Kaya ito guys, tanggalin natin yung mga sakit niya, palitan natin ng bagong board. Guys, ang palitan natin yung board talaga niya. Ito yung bago. Ito yung bago guys. Palit natin. Yan siya guys, umandar na, nag-react na yung guys, yung sa drain, kasi mukha natin spin, nag-action siya, kaya 100% yung board talaga yung sira. Yan guys, oh.